Ma! Good morning! So, for today's ganap, kami naman pong ang nandito naka-assign sa kusina, sa ating outside kitchen, para sa aming lulutuing munggo. And, eto na nga. So, para sa mga Manilenya o sa mga taga-Manila, no, etong kakaibang munggo nila is, masasabi ko talagang kakaiba dahil sa Manila, ang madalas lang namin nilalagay talaga is either ampalaya or dahon ng ampalaya or yun nga, mga dahon ng alukbati or iba pa mga gulay. Pero dito halos parang pakbit na siya kasi merong ampalaya, may kalabasa, may talong, may okra, no? May sitaw. Yan yung mga ingredients natin. Meron din silang dahon ng sibuyas, tama ba? Or string, ano? String onion. Spring onion. O, dahon ng sibuyas. Tapos, meron pa silang repolyo at saka sayote. So, ito yung nakakaloka dito kasi yung munggo, binigyan nila ng mas marami pang gulay. So, sa atin kasi, sa amin sa Manila, nakasanayan namin, it's either chicharon yung sahog or karne. Ganon. So, dito sa kanila, more like gulay. So, yan ang mga putahe. So, ng munggo na gagawin natin. Actually, si Oyong ang naka-assign para sa munggo. So, tutulong lang tayo maghiwa habang nagpapahangin si... Ano, may Becky ka na ba? Si Diva, nakasama natin ngayon. Dahil siya naman ang naka-assign para sa ating fish. So, alam naman natin na kapag may munggo, kailangan meron tayong fried. So, kung ano ngayon yung nasa ref at available na food na meron ngayon, yan ang lulutuin natin. Supposed to be dapat kahapon tong munggo kasi Friday. Di ba sabi nila kapag Friday, munggo day. Yan. So, ngayon, ayan, nagpapausok pa rin po sila. Hinihintay lang po natin si Melay dahil andito na si Julina. Regine ka na kasi Regine ka. So, ako na lang si Julina. Kasi last year, Juput pa eh. So ngayon, Julina. Si Pard, sinutulungan na rin po kami para magpadingas. Kasi yung dakahan sila pero di ka ba lumag... Ano ba yan? Lubo ko sa usok. So ngayon, habang nagpapausok sila, maghiwa na tayo ng mga ingredients natin. Syempre, meron tayong, nagpapausok, nagpapadingas. Meron tayong bawang sibuyas. Ako talaga, I really love bawang, mga moms. Yes. I love munggo, lalo na kapag munggo is napakalapot. Ayan, so maghiwa muna tayo ng mga bawang sibuyas sa ating mga panahog. Para later, kapag malambot na yung munggo or napakuluan na, is pwede na natin siyang igisa kasama ng mga gulay. Ayan, so ngayon, I'm with Diva, aka Ala Regine sa aming social climber squad. Regine na Mercado. Siya ang mga pala kanta. Okay. Ay, di ba ano ka nga pala? HRM? Di ba? Ngayon, umaangkas na sa XRM. XRM. Angkas na lang sa XRM. Okay. Uy, Melay, halika nga. Dito na si Melay. So, kompleto na pong ano. Ha? No, everyone. Anong madalas mong niluluto? Ano yung specialty mo? Ganun ba? Soup number 5. Huh? Soup number 5. Alam mo, parang iba yun. Ako, nangigigil ako sa'yo. Hindi ako magaling magluto. I mean, ano yung... Pero usually, yun lang. Sa bahay kasi, ayokong magsayang ng food. So, dahil? Bakit naman masasayang? Yung iba, yung kinabukasan, di pa nakain. Ay, sobra na lang. So, magluto naman ng bago. So, mahilig akong gumawa ng paraan. Like, gawa akong fried rice. Ilagay ko yung mga sahog na natira. Or gagawa ako ng bagong, ganun lang. Pero most of the time, yun lang, mga prito. Ang hilig mong... Oo. Pero marami ako magluto. Mga isda, mga... Ano mo? Pag niluto mo, siguradong ubos. Ayun, gano'n. Soy salmon lemon zest risotto. Ano? Wag na nga lang yun. Hindi ako sigurado, pero
I'm proud to say, nakakain naman nila sa bahay lahat ng niluluto ko. Like adobo, Yung mga yung mga lutong Pinoy. Pero pag yung mga humba na, yung kay mother na yun kasi, hindi ako sure sa mga timpla. Mas ano kasi niya, mas master mas niya. Yung mga dinuguan, sa kanila na yun, hindi ako masyadong confident dun sa ibang ulam. Yes. Bongga din pala, no? Dapat makapagluto ka ng ano mo. Yun yung sinabi mo kanina. Yung sinabi niya kanina, subukan mo lutuin dito. Ano yun yung lemon chuchu? Soy salmon na. Mahal ng salmon, te. So yung bibigay magluto ka, hawag na lang. Hindi, ano ka lang, isang piraso lang. Hindi, magluluto ako dito soon. Abangan ninyo, magbe-bake ako dito. Wow! Dito sa ano? Dito sa Pugon. Oo, sa Pugon. Parang okay din sa ano kung gagawa tayo ng pandesal sa ano. Kasi di ba ang Pugon, alam ko may ano pa siya, may ano ba yun? Ano ba tawag doon? May cover, di ba ang Pugon? O pwede naman tayo mag-improvise? Pwede naman yun. So ngayon, nandito naman si Oyong. Siya naman tanongin natin. Ikaw Oyong, ano naman yung ano mo? Yung Masterpiece mong ulam. Yung pag niluto mo, alam mong ano. Siyempre, yung pinaka-embutido. Kinakain namin everyday. Ha? Kinakain everyday, naliluluto ko everyday. Wow. Alam mo na, di ba, di ba? Ano ba, di ba yun? Basta yun na yun. Ha? Kaya nga ako nagtanong sa'yo, hulaan ko. Secret! Hindi, ano nga, ano yung niluluto mo na pag inano ng... Ako? O pag niluto mo doon sa inyo. Yung niluluto ko talaga is, ako talaga is, salted talaga ako eh. So, ginamos. Gisang ginamos. Luto ba yun? Ulam? Makaginamos talaga siya, no? Mukha talaga siya. Sa ginamos. Parang ang sarap niyang ilagay sa garapon. Pero may Sa ulam ba? Sa ulam? mahilig din ako magluto ng ano. Marami akong alam na luto Sa ulam, anong ano mo? sa akin. Dinuguan. Hala. Hindi mo kayang Dinuguan. Dinuguan. So magdidinuguan tayo ngayon. Hindi. I guess tayo. Yan. O, di ba now is frying! Ano nangyari sa kaming mo? Nag-ano sa ilalim. Sa kawali. Hirap pala. Ito pala yung sinasabi nila. Mainit. May skin, may Christmas party pa kami. Hoy! Ay! So si Zela is now backing up. Baback out na siya. Hirap. Emi ha. Hindi naman pala tatapusin ha. Mana magudiya ha. Guys, Hamsin G, lubat! Lubat. Ay ano mo lang yung Close. Kung dyan nangingitim ang mukha dito, nangingitim yung pinupulo. Uy, wala na, lighten na yun. Lightin na yan sa lagay na yan ha. Oo, so alam mo rin dati. Ano nangyari sa mukha mo? Lapit. Uy! David! Saan naman na? Saan naman na? Di, walon, magod ka. Ano nangyari sa mukha mo? Nakalimutan ko, ginanon ko. Meron pala. Private din sa men. Di ba talaga? David, pa-picture ba? Eto na nga, paluto na siya. Kalami ka nisang kaging-kaging ba? Munang gitawag na kagubkob. Sila ka ang nakaging man. Sabi niya, Sabi yan yung munggot. sabi ni Oyong, Ma, ikaw na magluto. Mapong man ako ulit, kababalik ko lang. Mga naman, kadali lang naman yan. Hindi kanya kabalo. Hindi ka mapong, magluto ka ng ano, inunin nga tulingan, may hasang ka. Yung ngayon ka na nga lang nagluto, ganyan pa yung nangyari sa'yo. Pagluto mo na hindi. Ay, bibili na lang ito. Paano? Ito kita magluto. Ha? Asa ka kanina? Wow. Nagalala ko yun sa gilid. Nung natapos na siya magpong, Tapos, balik na. Lahan naman. Ano na, ihip muna.
Ginuok. Oh, mga masterpiece. At ito naman. Oh. Sige. Oh, 'di ba? Nalagyan ko na siya ng asin pero yun nga, hindi ko alam kung sakto na ba siya or kulang kasi dinagdagan natin na maraming sabaw. Ngayon, pwede na natin ilagay yung repolyo. Sunod na rin natin ang dahon ng malunggay. Practice na mo ba? Sayang, oh. Kuhanin ninyo, oh. Yan. Then, pwede na natin siya Wapa ba hindi gana? Maduna ba? timplahan na. Ano lasa mas? Matabang. So, kulang pa siya sa asin. Lagay na rin natin ang spring onion. Ayan. Habang si Diva ron ay nag-struggle pa rin sa kanyang prito. So, Diva is now done sa kanyang fish. Higit sa lahat, malinis na siya. The fish. So, now, we're going to transfer it na. Ay! Wala. Bigat yan. Kuha na, par. Ayan. Ayan, i-check na natin. Tcharan! O, diba? Para hindi masyadong lata yung ating mga gulay. And ayaw ni Madam na parang lugaw. Okay na to! Ayan. So now, magta-transfer na tayo ng ating ulam. Kapitan natin siya ng konti. Para sa ating pananghalian. Sana magustuhan nila yung ating timpla. Yung ating luto. Ayan! Wow, luto na! Picture sa may mama tingin. Luto na! Para sa ating ulam. Yes! More sabaw, more fun. Picture. Another. Kala ko naman mga rayo mga hepatitis. Ayan, dagdagan na natin na sabaw. Ready to serve! Marami po at Kain na! Here's our ulam. Teka lang. Miming! Para makakain na tayo! We're cooking na. So mostly kasi itong lasa ng ng munggo dahil sa sabaw niya. O doon sa sahog ba. Pwede siyang umalat. Pwede rin tumabang because of the gulay. Sa Manila, gusto naman yung mga malapot, parang lugaw. Ay, hindi mo bet yung gano'n. Yes, sir! Kaya nagulat sila sa PBB pagluto ng munggo. Yung trabaho. Saka maraming gulay. Number 1 sa kanila.